balita, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy nakaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City.
Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year! From Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonya, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako si Lut Adriano of Phillip, Camarines Sur. For almost 20 years na under medication yung aking anak or seizure, yung epilepsy. Usually, napapakinggan namin yung program sa radio ni Doktor. Pinakinggan ko yung explanation niya. And very scientific naman talaga yung explanation ni Doc. So talaga, na-encourage ako. Pumunta ako, sinamahan ko si anak. O yun na, chinek up ni Doktor. Tapos, may mga hindi lang suggested, kundi talagang ipinasunod niyang mga pagkain at kung anong yung mga tatanggalin. And yun, magagamit siya nung Ionic CMD. So sinunod talaga yun namin. After mga 3 months, mas lalong gumaganda yung katawan. Kaysa noong nagsisynthetic siya, parang nadra-dry yung katawan. And una naming naano sa kanya, hindi siya nagsisure. Samantalang noon, pag nakalimot siya ng isang gamot, automatic, magsisisure yan. And then, yung mga almost 6 months na nakikita namin, kuminis yung balat niya at naglow yung mukha niya. Totally talagang nakarecover. At pati yung self-confidence niya, yung physical outlook niya, yung katawan niya, gumanda yung kutis niya, at saka sumigla siya. And syempre, sumigla din kami lahat. And really, very thankful talaga kami. With all my heart and sa family ko po na naka-recover si anak. Thank you, Doc. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Water Doc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. It's a healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanak ng pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na maabot na Pasko, sagad, nag-aasa sa maligo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namatay ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita nagpabaya, lumaban ang nagpangadin. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabas
sel di maiwan. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ning diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong kumaka-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fabric, bangong kumaka-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid.
Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna.
Hindi lang simpleng break. Mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Happy Holidays kaninyo namin. Si Laila de Lima po ini. As we celebrate Christmas, let us not forget its true meaning. That our dear God the Father gifted His only Son, Jesus Christ. It is in the spirit of love and generosity that we encourage everybody to share this Christmas. We share cheers and goodwill and not fake news and bitterness. Merry Christmas to all our fellow Filipinos, our fellow Bicolanos, and especially to the avid listeners of RPN BZKI Iriga. God bless all of you and your family. Diyos mabalos. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indugabos. Pet sa 7 kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita ni na Webes. Saod digdi sa Iriga, duman sa mga may pansaod. Sudah pansaod, magtuninong na muna. Ibahan niya to sa lado technical si Engineer Abelin Don Toralio. Ana sa muya pong chief technician asin man si Cha Buenaobra. Ako man po si Phillip Serdan Baracina sa inyong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw. Mainit na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Tamang-tama duman sa mga may binabalad na linabhan, paroy, kopra, asin iba pa. Nahiling ko si Congressman Joey Sarsia na ako lamang may magayo na bareta an ako Bicol Party List. Kundi abangan kung ano ang ipapasabot ni Ma'am Sally Loses. Kung igwang Loses. Diyan man sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Man sa transmitter, hindi kung si Ricky Sagayap o si Tony Matic Saison. Kasood pala nagpa-meeting siya pa. Hindi kung isa nag-aratindir. Ako kaya sibot-sibot ngunya ng mga panahon. May obligasyon sa eskwelahan. At aday mo na ko mga kandidatong presidente sa Homeroom PTE. May tabigla baga kitang pig-nominate. Tapos si advisor Miman na advisor kan aki ko dyan sa Yosan. Kaya sir, dahil ka mag-atras, acclaim ay pambihira niya ako. Kung naroon ka ng eleksyon sa barangay, di nag-ray na.
Hey, nang dakol na hero. Basta nagustuhan, amo na ito. Bicol Connection Report. Bueno, nasa linya si Diggs Martinez. Karundang Diggs, go ahead. Philip, good morning. May nakuha kitang bareta digdi sa syudad ng Naga na kung saan arestado kan mga kabuhan gikan sa Naga City Police Office, Police Station 1, kay banan an CIU and CPO HPG Camarines Sur asin Intel Cooperatives gikan sa City Mobile Force Company na kung saan nagresulta ni sa pagka-aresto kan akusadong nabisto sa pangalan na Benedict Singpet E. Serdino, 21 anyos, na mayong agum asin mayong trabaho na residente kan Zone 6, Pulyante sa Barangay Sabang, digdi sa maugmang lugar. Sa inalawas na payag ka na Naga City Police Office, inaresta na sambitan ng suspetsado kan nakaging aldaw sa oras na alas 9:20 ng pagkabanggi duman sa Zone 7, Barangay San Rafael, Cararayan, digdi sa nasambitan ng syudad. Inisabi sa kan mandamiento de aresto na tigluwa sa sala ni Honorable Leo L. Intia, Presiding Judge kan RPC Branch number 27, digdi sa syudad ni Naga na kung saan fitsado di kayo kan kaaging Nobyembre 29, 2023 para sa kasong sa pagbalgar sa RA number 10883 o mas bistado ko ang New Anti-Carnapping Act of 2016 na katakod sa criminal case number 2023-11-1162 na kung saan mayong rekomendadong piyansa na pigpataw ang korte para sa temporarya libertad kan nasambitan ng suspetsado. Dispes kan pagka-aresto, dinarahan ang suspetsado sa Our Lady of Lourdes Infirmary para magsairarom sa medical examination asin dinarahan na ngunyan o yaw na ngunyan sa kustodiya kan Naga City Police Office, Police Station 1 ang suspetsado para sa magkakanigong disposisyon. Yan muna Kuya Philip, anak ko niya itong bareta, digdi saan mo ang lugar, syudad ng Naga, ini si Karundang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI ang Iriga reporting. Bicol Connection Report. Salamat Karundang Diggs sa mga heras mong informasyon haligyan sa syudad kan Naga. Sarupang report. Bicol Connection Report. Nasa linyaman si Eman Lumapag. Karundang Eman, good morning. Go ahead. Good morning Tabi, karondang Kuya Phillip, maray na aga asin sa gabos na parantabay kan Bicol Connection. Diyan sa Banwaan kan Buhi Camarines Sur, nakatalaan po na magdayo dyan ang Land Transportation Office digdi sa syudad kan Iriga in connection man yan kan sa indang region-wide balik rehistro and lisensya para sa tao program. Ining programa po kan LTO asin sa pakikipag-koordinar kan lokal na gobyerno kan Banwaan kan Buhi, nakatalaan na gibuhon sa Disyembre 11 hasta 12, 2023. Diyan po ini mga tugang sa Buhi Millennium Center. And igwang libreng theoretical driving course, Kuya Philip, duman ini sa mga makuabaganing student permit kay puanan kaya ning 15 oras na theoretical driving course. Libre po ini na pig-ofrecer kan LTO. And syempre ang requirements para sa student permit applicant. Siring ma'am, apar kani may ofrecer man ibang programa ng LTO aron po kan mga bako ang student permit, ining driver's license renewal, maparenew kan sa mga driver's license, ining motor vehicle inspection, mapa-inspect kan sa mga motor, asin man motor vehicle renewal itong ORCR akan na motor, tabi Kuya Philip. And the requirements sa pagkuha kan student permit, ining dapat an applicants must be at least 16 years old and above,
And siring man kay puhan na mag-submit sindanin original, daraan photocopy kan birth certificate o kaya man marriage contract para duman sa mga may agum na napig-issue po kan Philippine Statistics Authority o PSA. And siring man ining electronically transmitted medical certificate napig-issue po kan mga accredited na medical clinics kan LTO. And ininganing certificate of completion na 15 oras na theoretical driving course na pigi-issue kan LTO. Ini po libre dyan sa Banuan Kanbuhi sa Disyembre 11 hasta 12, duwang aldaw palan ini. Ano yan, anas maghapon tabi karundang eman? Ano po? Anas yan maghapon sa 11 saka 12 ngunya na bulan na Disyembre? Iyo mananggad na Kuya Philip, tama ka, tatawang nga dalang digdi itong mga taga dyan sa Banuan Kanbuhi, aram mo. Kung mga nagtitipid man kaya sa pamasahe, kung mapasiring padigdi sa Iriga, tapos pag-abot digdi mapila, o kaya minuli po sa programang region-wide, region-wide balik rehistro and lisensya para sa tao program, inisyatibo na ang LTO Iriga, asin ang LTO Bicol, sa pakikipag-koordinar kan na LTO Buhi, na darahon na ang mga programa kan na nasambitan na hensya, dyan po sa Banuan Kanbuhi. Nagigibuhon nga ni dyan sa Buhi Millennium Center maghapon sa Disyembre 11 hasta 12, 2023. Mobile licensing as in mobile registration. Iyo mananggad. Sana lang dahil mawaranin supply ng kuryente, taara mo Kuya Philip sa online na bagagabos sa ngunyan. Pagyaon nga ni sa LTO District Office, pag nawaranin kuryente, mahalat sa mga nakapila hasta magbalik. As in, siyempre dapat makusugan internet. Oo, sa maabot na Sabado, magkakaigwa na naman in brownout. Iyo mananggad. Sa bagay, Lunes man yan, saka Martes. Iyo mananggad. O kaya sana sa December 11 and 12, dagus-dagus man kung mayong mga asadinganikan mga emergency na mga daipiglalauman sa lado po kan supply kan kuryente. And ipagpadagos ta digdi man po sa mga makuanin na renewal kan sa mga lisensya, dalahon ang sa indang driver's license, siring man medical certificate, siring man ining CDE exam. And pero an aram ko i-issue pa man giraray itong kung daranin da itong card na driver's license, ang sabi bagadigdi, still no driver's license cards will issue. Ining i-issue Kuya Philip, kung halimbawa dawa igwa ka ng itong card na driver's license, ani i-issue sa ngunyan, siguro kung kulang pa mananggad na sa card, itong pagpapaprint baga, itong bond paper lang, itong temporary driver's license. Ako nga ni ining lisensya ko hasta sa ngunyan, nasa papel pa man giraray. Oo, so iba mayo pa man pigi-isyong plastic card na lisensya. Iyo man ang tama ka dyan. Kaya digdi sa Pilipinas, grabing kapagtiusan, sulaminting card, kinakapos kita. Pangyayari. Ay, kunyan yan, dyan man yan sa itong nakakontrata baga sa mga plastic card ka na driver's license duman sa LTO Manila. Iyo mananggad. Kaya sana sa mga, pero ang promesa man kan LTO, sabi baga, pag abot ka itong Oktubre, dapat igwana, hasta nag-Nobyembre. Tibag pa man ngunya na Disyembre, magkaigwa naman. Na supply itong mga plastic card. Baka abuton pa yan Enero. 2024 na. Oo, tadig di sa Pilipinas, kaabala kan mga proseso. Iyo mananggad. Dawa nga ni, kung malakaw kapatikan na driver's license mo, babayadan mo na yan itong card. Gar 100 pesos ang bayad ka ni kung di ako napapasala. Tapos siguro kung may card na, ma-abuse ng LTO, tapos mapasiring ka na lang sa LTO branch, pinakanang branch ka na LTO, tapos kukuanan mo si card mo. Diyan mismo sa opisina. Iyo mananggad. And digdi po sa motor vehicle registration renewal, ini pong photocopy kan certificate of registration, ining photocopy kan latest OR o official receipt kan registration. Siyempre, i-inspect kan LTO officer as in ining insurance, emission para po for approval ini kan Department of Transportation. Madali naman ang pag-renew kan mga rehistro basta mag-agi ka na sa portal. O yan lang nga ni kung marikas ang internet, marikas naman talaga ang na proseso. Pero kung igwang mga oras kaya Kuya Philip na dyan mismo sa LTO branch, kung minsan baga ang internet taman digdi sa Pilipinas, talagang
pag tinutupak man, maluyaho na maray, itong nagkakapi ng mga internet provider. Kaya tibaan pa man, dyan pati sa Banuan kan buhi, ang pirang lugar dyan, mayuman signal. Saka siguman ang buro brown out dyan. Iwan ang God. O ani ba pati nga ang ibang internet provider, pag brown out, mayuman signal. O kaya tibaan pa man sa December 11 and 12, adagos ang supply kan kuryente siring man, makusog ang signal, tangarig na kun. So mga buhi nun, igagrab an opportunity ini siguro dudumugon ang programang ini kan LTO dyan po sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur. Yan na muna sa tuyang heras na informasyon para po sa RPN DCKI Radyo Ronda. Si Eman Lumapag. Back to you po. Bicol Connection Report. Salamat karondang Eman sa mga heras mong informasyon dapit sa Land Transportation Office digdi sa siyudad kan Iriga. Halos nagbuburbanwaan po ang opisina ka na LTO sa pangenot ni Ma'am Connie Piña Flor, ang LTO chief digdi po sa siyudad kan Iriga para magkaigwanin na mobile registration, mobile licensing. Duman sa mga gustong mag-avail, samantalaho na po nindo ta nganing makatipid-tipid na kamo sa gastos. Dahil na kamo mapairiga, dyan na sa nakamo sa aldaw kan o itong pinagtalaan na aldaw kan LTO sa indong Banwaan na magkaigwanin na mobile registration, renewal kan mga lisensya, renewal man kan mga rehistro. Talagang nagigpit ko niyan ang Land Transportation Office digdi po sa Satuyang Nasyon. Nakadakol sindang naaraman, nakadakol pala ng mga dairehistradong bihikulo, sigan pasad-pasad sa tinampo, lalong-lalo na sa mga barangay. Kaya nga ni may kasuguan ang Department of Transportation sa LTO na maki-coordinate pati sa mga barangay tanganing kumbaga maaraman itong mga nagbabiyaheng motorsiklo na dahil mga rehistrado sa LTO. Ako lang subot ang income kan LTO. Kadakol kan mga nagpapalusot digdi po sa Satuyang Nasyon. Pagabot kaya sa barangay, maayong managayo dyan para dakop ang barangay official dahil manin na authority kaya naman dakop. Lalong-lalo na ang tanod. Kung ang tanod na yun ala LTO, ala polis, ay baka yan masumbiling. Makurukod siya na sa barangay. Kaya dapat ito man giraray ng mga deputized agent ka na LTO, asin ka na polis na pwedeng magdakop digdi sa mga rehistrado na mga nagmo-motorsiklo dahil rehistrado ang motor, ang iba pati dyan, pati lisensya mayo pa dyan sa mga barangay. Oy, happy birthday palan kay Marilo Casiao Baracina dyan sa Merkado Publiko ka na siyudad ng Iriga. And kumusta man sa UNEP High School Batch 87, madali na ang reunion sa maabot na December 16 dyan sa Poultry sa Masuso. At yan magkakaigwaman ng Lantern Parade sa University of St. Anthony. Sa December 19 magkakaigwaman ng Christmas party sa mga parents. Ako, presidente na baga ako ngunya na. Kaya ako, napaano ta, pinagkasararoan kita. Sa section na Lavender, dyan po sa University of St. Anthony. Kaya ako, unexpected na maging presidente ako Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyong pamamaaram. Ang kaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap.
Bantaman si Chief Engineer Abelindo na Turalion sa mga pong Chief Technician. Nag-abot naman ang pag-asa kan nasyon. Si Ma'am Kyle Riago Ligasyon. Si Apa. Ako man po si Phillip Serdan Baracina, nagpapadyos mawalos kan sa indong